Pampumis at sa Torota, Suisa, Pang-Arab, sa Tugsasumar sa ONDB, sa Katyang Dinimas Binimindi, Gloriam Pinibide. Tinatawagan ko po ang Espiritu ng Paz at tinatawa ni siya. Pasok! Pasok! Sige mo yan. Pasok! Tumutin mo! Sige mo yan. Tulisan mo! Tulisan mo! Sige, tulisan mo. Tinawagan kita para gamutin mo, ha? Ha? Opo? Ha? Alisin mo na, ha? Itong ginawa mo, ha? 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 Ano ka? Pangasinan? Pangasinan ka? O, ha? Huwag ka nang babalik sa katawan niya. Ano linagay mo? Ano linagay mo? Hangin? Ha? Ano? Matanda ka na? Ha? Ha? Oo. Oo. Gamutin mo na yun, ha? Hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo? Ha? Ha? Pagalingin mo ito, ha? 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 Pagalingin mo, ha? Ha? Simula ngayon, ha? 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 Pagalingin mo, ha? Ha? O hindi? Oo. Ilan kayong gumagawa? Ilan kayo? Ha? Ilan kayo? Ikaw. Iniwan ka. Ha? Alisin mo na yung kinakarga mo, ha? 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 Okay. Dagis mo! Dagis mo! Yung ilagay mo sa tiyan. Dagis mo! Huwag ka na babalik sa katawan niya, ha? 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 Ano pa nilagay mo sa ulo niya? Ha? Nilagyan mo yung ulo niya? Hindi. Hindi. Yung usan niya. Matagal mo nang ginagawa ito? Ha? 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 Matagal mo ginagawa ito? Hindi. Anong ginagawa? Anong trabaho na sa inyo? Ha? Ha? Wala. Ha? Malapit ka sa kanila? Ha? Ang sakit! Malapit. Ha? Malapit ka sa kanila? Ha? Ha? Malapit ka sa kanila? Ha? Hindi. Paparusahan kita. Ha? Paparusahan kita pagka, ha? Umalis ka na dyan, ha? Ha? Sa katawan niya. Ha? Ha? Gago ka, demonyo ka. Papalit ko sa yung ginagawa mo, ha? Ibabalik ko yung ginagawa mo, ha? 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 Pwede kong malaman yung pangalan mo, hindi na. Hindi na! Oh. Basta gamutin mo, ha? Ha? Ano kasalanan niya ito? Nainggit ka? Ha? Nainggit ka? Hindi! Ano? Ano? Bakit mo ginaganito? Ha? Bakit mo ginaganito? Ha? Bakit? Ang sakit! Masungit ka? Ha? Masungit ka, ha? Hindi. Ibabalik ko sa ginagawa mo, ha? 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 Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac na pumupugot sa mga ulo ng mga demonyo. Hari ng pinagmulan at hari ng puno pinagmulan at hari ng las ng hari. Pisum, isum, pisum, piksum, tenisim, teknisum, uriksum, puring, puriksum, uksum. Ba't nila? Anong dahilan? Ba't kinandin mo siya? Anong dahilan mo? Huwag ka na, galing ka na
niya. Bumitaw ka na. Wala na. Bumitaw na. Ano yun siya? May karamdaman yun. Ha? Wala po. Magaling po. Alam mo yung ginagawa mo? Wala. Hindi niya alam. Anong ginawa mo? Ha? Ano ba? Siya, tumayo ka nga. Paganda mo ang sarili mo. Uwi ka na. Yung tiyan mo. Okay na. Magaling na. Yung tiyan mo. Tingnan mo nga. Ganyan mo. Meron pa. Wala na. Wala na. Diyos, tawa na Diyos. Wala na. Magpasal ka. Huwag ka lang no. Ito po. Magpasalamat muna po siya dahil okay na po yung pagkarandam niya. Like and share po, Maestro Israel, sa aking YouTube channel. Paki-subscribe lang po, Maestro Israel. Salamat po.